Good morning mga ka-arit kasuki! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, tara, samahan niyo ako pumunta sa aming farm. Magkape muna tayo at mag-Milo bago tayo maglakad papunta sa aming farm. Ayan! Pagkabungad namin sa aming gate, nakita namin ang mga itik ng mga suki namin. Ayan na mga ka-atit kasuki. Naglalakad na kami. At malapit na kami sa aming mga poultry ng itik. Ayan. Nagsilabasan na ang mga manok ng aking tatay. Ayan, lumipad pa. At ang kambing niya, papakita ko sa inyo. Nanganak na mga ka-arit kasuki. Sige lang, dumedi na ang dumedi dyan. At ayan, ang rest house ng aking tatay at nanay. At ayan na nga po ang building 1 namin. Bawal po tayong lumapit. Baka mabulabog po sila. At ayun naman ang aming building number 2. At ayan naman, ang sasakyan ni Kuya Brando. Pang-akot natin ng itlog. At ayun na nga, nagkamali tayo ng pagkuha ng video dyan. Kayo na ang baalang mag-adjust mga ka-arit kasuki. I-rotate yun na lang.
Kuya Mar. Ito, building po ito ng kapit ko. Ni nanay. Pero yung laman po niya, sa amin po. Hindi po tayo pwede masyadong lumapit. Ayan ang production day ng ating mga itik. Sorry kung masyadong malinis ang ating day. Say hi, Kuya Brando. Yun, may mga nakakalat pa na itlog. Yan, pinulot na, Kuya Brando. At nag-check na ang aking mister. Okay, checking for production na tayo. Ayun na ang mga itik. At ayun na nga, pinopen na ni Mark ang ating game. Yan ang building ng ating tatay. Thank you, tatay. Pinahiram mo kami ng iyong building. Shout out sa'yo, Tatay Edgar and Nanay Sol. Thank you, thank you. Love you. Mga dating. Lalapit tayo ng concert kahit bawal. May mga pulot pa ng itlog sa Kuya Brando. Kuya, may dala ka pa. Meron pa. Kuya Brando ng production for today's video. Thank you guys for watching. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel.